may damit si Tumangawin dito dong Yo, what's up mga kamaster Master boy guys back And welcome sa another episode naman ng ating Gaay, gaay, gaay Vlog, so sa video na ito mga kamaster Ayun, isishare ko sa inyo uh, Ano bang nangyari doon sa Dinilever kong RTL, yung ready to lay na mga it login bakit nagkaganun sana kung nagkamali? Uh, bakit naging ganon? Iyo di puta, ba't nagkamatayan yung mga yun? Ang laki ng nalugi ko doon mga kamaster. Uh. Bali, 52 piraso yata yung namatay doon. Ang isa noon is 415 uh, 15 pesos kada isa noon. Pinalaki ko yon ng 16 weeks. So, may git almost, uh, may git 4 months na yon So, yun na nga kasi tinigil ko yung pagpupultry ko. So, binenta ko yung remaining ko na sisiyaw na dapat uh, yun na yung next batch na ilalagay ko dun sa kamalig ko tapos tinigil ko kasi stress na stress na ako dun sa lugi ko yung binenta ko, nakahanap ko ng buyer tapos yun, nagka kami, dideliver ko ang nangyari pa nung nagdeliver yun, namatayan ako ng 52 piraso, mahigit 20 mil sa isang araw, nalugi na nga ako tinigil ko na nga, dideliver ko na lang para matigil na ayun, nalugi pa no ba nangyari so ayun mga master nung i namin yung manok so ginamit ko yung canter nung kapatid ko uh, nirentahan ko nagrenta ko ng driver tapos sa uh, yun na di, uh, nagsimula kami ng alas 3 ng madaling araw yun nag uh, nagkarga kami ng mga manok uh, inihanda ko yung canter so ang nangyari kasi yung canter yung truck nilagyan ko lang ng net sa taas tapos doon ko na ilagay yung 500 pieces na manok yung 500 doon ko na lahat ilagay which is maling mali talaga mga kamaster kaya yun ang payo ko sa mga ano kahit anong negosyo kahit anong uh, papasukin nyo dapat magtanong sa mga eksperto o sa marunong kasi katulad nun i-deliver ide namin dapat kasi nun no, merong RTL cage kaso nga lang wala talagang marintahan dito sa isla So, wala. Nag naghanap na lang ako ng paraan kung paano ko ma-deliver ng one time lang. So, dapat kung ganun yung kinargaan ko, malaki dapat gawin ko sana ng two times yun. Ang, ang, ang hirap din kasi dito sa isla, dito sa area namin, panay ang ulan ng mga time na yun. So, ang hirap ng daan, eh, malayo kami sa highway tapos yung dideliveran, mas malayo pa sa highway, mas masikip pa yung daanan, hindi ko alam yun. So isa din yun sa mga dapat nating alamin sa halimbawa ganun sa RTL na magdi-deliver. So dapat alamin mo yung area, yung papasukin mo, kaya bang pumasok ng truck, uh, gaano ba sila kalayo sa highway, mga ganun. Kasi na-stress lalo yung manok dun sa sasakyan. Pero bago talaga yun, pag alis pa lang namin dito sa bahay, paglagay pa lang namin ng mga manok sa truck, paglagay pa lang namin, naghanda kasi ako ng canvas, yung uh, itatakip sana namin kung sa sakali uulan during sa delivery. So nilagay ko siya sa may pinakaharap nung counter. So kung sa kasakali uulan, so iaano ko na lang i -i, i i ano ko na lang siya unfold, naka na siya so isasapin na lang sa taas. Ang mali pala doon, so dapat yung takip mo rin doon sa truck nasa taas, hindi yung dikit na dikit sa ano kasi mainit. Uh, which is yung mga manok pa lang sobrang init eh, yung manok pangalang pag nalunok yung mga gold na yan natutunaw nga daw sa loob ng bitukan nila yan. so yun sobrang init nung nilagay namin kasi sa naggumawa ako ng butas doon sa truck doon din sa sa may bandang dulo kasi para madali namin ipasok yung mga manok so pagpasok ng mga manok uh, ah, sila takbuhan doon sa harap na may takip na luna o yung tarpaulin so doon nagkumpulan yung mga manok sus pagkatapos namin iload lahat ng manok uh, hindi siya umabot ng 500 nasa mga 470 something lang yata bago pa lang aalis yung truck papunta sa deliveryan yon may mga patay na mga kamaster which is napakasaklap na stress ako lalo parang nawala talaga ako sa focus nun uh, parang gusto kong magwala pero wala na eh buti na lang si misis ko call na call tambay lang siya uh, relax relax lang hindi na siya nag hindi na niya inisip masyado pero ako talagang kasi pera eh tapos pagdating pa doon sa didelibera namin ayun nako ang truck hirap na hirap makapasok doon sa area so natigil din kami doon sa ano sa kalagitnaan pa lang hindi na kami tumuloy sa pinaka farm nung may-ari kasi wala eh hindi hindi kayang pumasok ng truck so in, inisa-isa namin yun dinala namin yung mga manok uh, pa ano lang bali lima o ganyan uh, depende sa kayang buhatin so ayun na uh, yun ang ano ko na doon ako na lalo kaya sa mga uh, ng ganyan yung layer yung pait login yung sa poultry uh, kailangan mga kamaster magtanong talaga tayo sa mga eksperto sa marunong kasi yun ang nang nagsimula ako yun nga malaki ang puhunan which is more than million na hindi naman ako nag-seminar tapos inasa ko lang din sa Bantay which is wala ring alam. Uh, Doon talaga masaklap. Uh, napakalaki ng startup mo tapos wala kang hindi mo ah uh, hindi ko talaga hindi ko inaral kung paano yung technique tapos ang laki kaagad ng sinimulan ko which is 1000 heads. Uh, yun, ang nayari di tumaob, tuma. Pero eh, ganun talaga sa negosyo eh. Yun nga lang, malaki ang puhunan, pinuhunan ko. So, hanap na lang ng iba ulit mga kamaster. Yun lang, payo ko sa mga magsisimula. Alimbawa, papasukin nyo kahit anong negosyo. Uh, yung, kumbaga, uh, nasa puso nyo. Yung, kumbaga, kayo yung ano, marunong doon. O di kaya, i-ano nyo doon sa uh, ma marunong talaga. May seminar, mga ganyan. Magtanong kayo sa mga marunong sa mga technician ganyan tapos uh, kung pwede simulan nyo muna sa maliit kasi mahirap pag malaki ang si sisimulan mo kay halimbawa katulad sa akin 1000 heads una kasi pag nangitlog na yung manok uh, wala ka kaagad buyer eh Buti na uh, maganda kung may buyer ka kaagad pero kasi nagsisimula ka pa lang maghahanap ka pa ng buyer so kung 1000 heads yung manok mo katulad sa akin ang dami ng itlog pag nag-full blast uh, 30 trays 33 uh, yung itlog sa isang araw which is napakahirap ibenta eh, ang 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 feeds kung wala kang perang pondo na pang ano sa feed pag hindi mo na ibenta yon medyo tagilid ka na kaya mas maigi kung magsimula ka sa maliit dahan-dahan pero ang plano is palakin mo kasi sa simula makikita mo yung mga depekto na kailangan mong ayusin at uh, yung market dahan-dahan mong nakakapa so dahan-dahan maangat ka tapos yun aralin mabuti so yun lang mga kamaster yun lang yung na-experience ko so sa ngayon uh, medyo nagbago ako ng nagpahinga muna ako bago-bago muna yung uh, venture ko parang pre prerence muna ako tapos kunting baboy uh, nagsimula lang na ako sa maliit ngayon uh, ayoko na muna sa malaki kasi uh, Sayang, sayang pag hindi mo nakapa yung market. Pinaka-importante, mga kamaster, yung market nung pinasok natin negosyo, no? So, ayun, sa mga hindi pa nakapagsubscribe dyan, mga kamaster, uh, pahit ng subscribe button, share and like. At doon sa mga subscribe na, uh, maraming, maraming salamat. Uh, ito pala, ano, may injury yung daliri ko kasi nakayo na doon sa, ano, ng uh, nyug. Uh, Kayuran ng nyug. So, nasama siya. So, ayun, mga kamaster, out muna tayo at marami ta... Marami pa akong gagawin so maraming salamat.